Pusitter. Chay, pasabot ang koke pusi. Itong gingon yung ilik ba? Koke. Pusi. Chay, meaning na. Ha? Pareha lang yung mga ilik o gingon. Para mga poke. Ah. Ano yung ibig sabihin nun? Koke, pusi? Okay. Ah, poke. Wala kayo nakahabang na extinguisher. Ano yung mga pig? Parang Hindi pig. ka ba nanood nung VOD? Dapat Ano? nakaganong ka. Hindi, diretso na yan. Ay, hindi ka pala nakikinig. Hindi mo iniintindi yung pinapanood. Hindi, madali lang yan lugutin. Kasama pa yung bakal pag hugot ko, ha. Ayos talaga. Walang hinig ang kamay. Dito nagsasalsal. Yung mga pig. Hindi nagsasalsal o hindi nag, hindi nalilibad. Hindi tinitigilan. Ay, yung naglingi. Nawa, na istoryanong ko. Untingog dire, gwapo ba? Sounds na. Tabunan. Tabunan. Tabunan ng tingog, ibati. Ayun, naglingi lagi. Kaya makita na scripted. Hindi na day. Puro pig ba yan eh. Kaya katagog beer. Sir, engineer? Sir? Dugay naman ito nagyatag. Hindi na. Bago na pod? Ah, wala. Ito na dayon tong isa day. Pwede na di tabunan ng copper eh. Kanindot ang wala. Ako, may gastos. Nindot yung Hanap na ako nagkanusa. kalbo. So man, init. Ayan. Malagwan ba siya? Tulog? Murag ilod ba? Gilir-lir ba kuyawa eh. Talent ng tawanan eh. Kanta mo, sayaw mo, drawing, manggupit, winding, all around ba? Grabe ng tawanan eh. Ako yung mga pinahan. Ha? Nagalit na yun. Gusto ko yung mga inahan. Na dito kailangan eh. Grabe ng tawanan. Nani na ko eh. Magamit ka dito sa Arcter. Magamit ka sa Arc. Dito sa satellite ba? The 100. Kauban mo na yan sa Clark Griffin.